Asikaso. Nag-like. Tara. Alright. Sige, sige. Gagalaw. Yeah. Diba? Mm. Yan, live. Tayo lang. Ano ito? Sunod. Paper clip with coated. Conductor. Yan. O, paper clip with coated na, day. Sige. Wa, day. Pero ang tumoy siguro, ang tumoy. Pwede. Oh, simple na, day. Pero ang kwan na lang ini siya, ang kabuuan ini siya. Okay, wala. Insulator. Sana, rubber band. Rubber band. Siyempre, wala na yun na. Oh, kunyari lang. Kaya nga naman nila nga, kung layo sa... O, ikaw naman, ikaw naman. Common sense naman O, lang. ikaw naman. O, ikaw naman. Pako. Wala na. Ay, pako galing. Hindi makita tayo, pero Oo, nag-like. nandiyan na. Lalo pa ito, ma'am. Sana all. Ano, construction pa ako. Construction. Paper na lang. Paper. Tapos na kita sa rubber. Hindi ba ito sa ano? Siyempre, paper. May prototype, may ano? May Paper. Hala, nagsiga. Mata. Grabe. Rubber. Siyempre, wala na yun eh. Wala na yun eh. Pwede sad. Tapos, meron daw ang tuloy sa natulugan. Wala gihapon. Tapos na. Coin. Coin. Tapos na ang coin. Kanina. Tapos na ba kanina? Alright. Si Grubel. Sige. Pwede gali magpo. Conductor gali na siya. No? An awang po estudyante madi. Ibig sabihin, sir, ang inan sa filter sigarilyo. Oo, conductor man. Alright. Pwede Kaya gali. ako Pwede gali na magpapakuro kuryente. Tuloy mo lang hanggang hapon para di na magkalimutan. Tapos na? Ang sa pencil naman, ang answer naman is conductor kay dito naman sa dulo. Sa loob naman gin check. Kaya ito naman kaupon si Sir JB. Dito gad gin check sa dulo. Wala na ini ma'am kay wala na dito sa dulo Manina sinukuan. siya sa Oo. LED kayo. Pero Pero kung sa mga bata ini, exciting Dida, yung mga dida, bata. Kung sa bata natin Wala i-discuss. gihapon. Kaya syempre, Ay, igwa. pang grade pa lang, Igwa, ma'am. grade 5, exciting ini. Sabi di daw po ho, conductor. Oo nga, nana daw ini. Metal kasi man. Metal. Metal. Depende yapon. Depende sa part ng pencil. At depends sa part of situation. Okay na. Okay, mga kadikit natin di sa dulo. Op. Ay, hindi daw, sabi niyo nga, dapat tanan daw. Ano ito, sir? Kayo may kailangan sa picture nila. Game mo. Ito na, naulog na. Beverly, hi na ni mo. Siyempre. Itong dati na rin. Paper po ba yan ito, sir? Ano? Wala. Sir, silver baga. Pwede ka harap sa iyo ito niyo. Ano na ito dida ma'am? Ginbutan ko na. Napalid naman siya. Ano siya? Aw. Ano? Ito na. Ano mo gayon? Ay, ay. Light up.